Hi guys, nagdugtong pala ako dito sa antenna cord. Ito ginamit ko guys. Oh. Ito yung pinaka-connector niya. Iniipit na lang yung ground dito habang iniikot ito dun sa coaxial cable. Ito naman yung straight connector. Yan. Sa dugtungan niya yung ginamit ko. So ito na yung dugtong guys. Nilagyan ko na ng connector, yan nilagay ko na dito sa ating GMA for the box. Kita ko na rin kung paano mag-strip nitong coaxial cable ang tawag dito eh. Siguro half an inch lang. Susugatan nyo lang yung paikot. Itong kanyang balat, yung insulator nya. Ayan. Sukat lang, tapos tingnan natin kung pwede ng yun. So meron siyang grounding dito, ground wire ito. Meron din siyang parang aluminum plating ito. So gaganyan natin yan. Siyempre maliit lang yung rito, yung kanyang insulated portion dapat maliit lang. So aanuin natin yan, babawasan natin siguro mga 1/8 of an inch. Yan. Kamay na nga lang yung pinantanggal ko. Tapos ito naman, itong connector, gaganon nyo, ilulusot nyo, tapos irarap nyo lang, nyo lang paikot, hihigpitan nyo lang. Pwedeng gumamit ng long nose, gaganon irarap nyo lang ganyan. Iikot nyo lang para umipit yung grounding dito sa may sleeve, sa may bakal. So dapat yung insulator sa loob kalibel lang nitong bakal dito, kalibel niya yung insulator ito. So subukan yung iikot pa. Hindi pa siya hindi pa siya masyadong mahigpit. Hindi pa. So yun, mahigpit na siya guys. Almost lapat na rin siya. Pwede nating pwede nang batakin to. Ayan ito, lagyan na lang ng tape ito para naka-support din. Nakaipit din siya dito sa bakal. Kapiranggot na insulator dito. Tapos ito naman babawasan. Ganito lang to. Ayan. Ayan, tama lang yun. So kung ito naman dugtungan, ito yan, ilulusot lang doon sa butas. Yan, may butas yung alambre yan. Tapos iroroskas ng paganon, higpitan. Yan. Yung other side dito rin, pag ganun din, higpitan. Tapos para makasigurado, alagyan niya ng tape para hindi siya kumilos. So ganun lang, simple lang guys. Nung gagawin natin dito sa dahil hindi siya full screen
Siguro adjustment nito dito na sa sa TV na. So, yung sa remote ng TV nyo, menu. Yan, menu. Under menu may channel, ayan channel, picture, sound, timer, and options. So, itong picture, nakaselect siya sa picture, enter. So, anong kailangan natin? Yung aspect ratio niya. Ngayon, nasa 4:3. Ayan, aspect ratio niya. Nakikita ba? Natatapunan ng 4:3. So, i-select natin yan. So, ayan na yung mga aspect ratio. Sana ba tayo? Bay dumating nagbukas ako ng gate. Ngayon, nasa menu tayo. Tapos, picture, Okay. Tapos, aspect ratio. Enter. Yeah, meron yan 4.3, 14.9, 16.9, zoom 1, zoom 2. So, subukan natin dito sa 16.9, hindi pa rin siya full screen, Tigay natin sa zoom 1. Meron pa rin So, sagad na natin sa zoom 2. Number 2, paglalaro habang lahat ay abala sa paggawa ng gawaing bahay. Yan yung zoom 2. Ayan, nag full screen na siya sa zoom 2. So, return to menu na. Ano ba yung menu? Para teka, dapat enter na lang, Number 4, enter, tapos na may patnubay ng mga magulang. Tapos menu. Bakit ayaw lumabas? Pagkain ng chichirya at mga processed food. Return. Isang papel. Teka, parang may nakita akong return dito. Na nagpapakita ng malusog na gawin ng ito exit. Yun, exit. Ayan na guys, solved na yung yung maliit na screen display. Ginawa kong zoom 2. Ayan na yung kanyang kinalabasan. So nandito, ito na guys, yung aking antena ng GMA up for the box. Inakyat ko na dito sa sa terrace. Ayan yung kable niya, Yung kable niya pumunta dun sa ibaba. Dito sa ibaba rito. Binagsak ko na dun. Tapos ito, bakal itong itong pinaglalagyan ng ilaw. Bakal yan, so nagmagnet ito. Kumapit yung aking antena. Ayan na guys, mula doon sa terrace, pinagsak ko yung coaxial cable. Tapos dun sa kanto na yung lumusot sa tabi ng tubo na drain. Isa drain, may tubo, ayun, may portion doon na naka-open. Doon ko inilusot yung coaxial cable, tapos bumaba dito. Ito guys, yan yan, tapos pumasok na doon sa bahay. Yan, lumusot na dito sa butas. Dito Tapos bumaybay na siya doon. Bakyat. Tapos ito na. Nandito na sa terminal ng for the box. So yan, nakakabit na. Ngayon, tetestingin ko na siya. Yan, sinaksak ko na tong for the box. Tsaka itong TV. So, ipa-power on ko na. Dito pala muna. Power on ko dito sa outlet.
tsaka yun. Okay. Ayan, nag-boot na yung for the box. Ito namang sa TV. Yan na natin, ha. So ngayon nasa cable siya. Gamit ko ngayon itong remote ng TV. I-set ko muna. So from TV, lalagay ko sa audio video. So enter. Ayan na. DMA 7, no? Tignan natin kung kasi pag umaandar na ganyan, pwede pa tayong pwede nating i-scan eh. Meron dito sa ano niya na scan. Subukan natin i-scan ulit. Yan, do you want to auto search? Okay. Titingnan natin kung ilan yung makukuhan channel. Yan. Dati pagka mababa yung antena, ano lang eh. Konti lang yung channels niya. Ngayon, madami na siya nakukuha dahil mataas na yung antena natin. Yan. Nag-auto-scan na siya. 23, pero yung iba walang laman eh. 24, IBC 13. Ayun, 29, TV Maria, 36. Kaya lang, karamihan naman reserved channel. Yan, 39. 44 na, umabot na ng 44. 50. Okay. Hanggang 54. Yan na guys, hanggang 54 channels na nakuha niya. Though yung ibang number, reserved channels eh. Hindi rin. So kukunti lang din talaga yung ano niya, yung kanyang laman.